Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. Hoy! Nabulangan nyo! Si Jefferson, asan si Ramon? Galing yan. Ramon! Liligo po. Labas ka dito. Ikaw na lang muna, kakausapin kita ha. Taga DSWD ako. Oh no! Kasi may nagsabi sa akin na kayong mga bata raw dito nagpupustahan. Nagpupustahan kayo, totoo? May involved na pera. Kailangan ko rin makausap si Ramon. Nasaan si Ramon? Fast forward. One eternity later. Sino ang mga kasakasama mo? Marami kayo. Sino? Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan. Damay-damay ah. Rito, mapali ka rito. Sino pa? Ha? Wag mong ilaglag yung tropa mo ha. Okay ka na sir, tapos ka na. Hindi ka rito. Tatay, hindi ka rito. Para marinig mo yung concern namin. Dito ka sir, maupo ka doon. Dito ka. Sir, ikaw naman, may nakapagsabi sa amin, lagi ka rin umiinom. Hindi niyo po ba alam na likaw ban ngayon ang buong Pilipinas? Bakit po kayo umiinom? Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan. Alam niyo po bang pag nahuli kayo, pag sambahan kayo ng pulis, doon kayo sa presinto matutulog. Sarge, nailigtas yung puri ko. Salamat ha. Tapos yun yung mga bata, bawal ang mga nagpupustahan ha. Kasi ang pustahan, ano yan, sugal yan. Mga bata pa kayo, alam mo na ang sugal. Baka mamaya pagkakunin na kayo. Hindi po pwede yun ha. Tatay, halika po. Samahan mo tong dalawa. Pupuntahan lang tayo saglit. Samahan niyo po tong dalawang, itong apo niyo, saka apo niyo pong dalawa to. Tatay. Tayong dalawa. Sama kayo, kayo dalawa. Baligtas. Dalawa tayo, sumakay. Buksan mo yung dalaw, buksan mo. Tatay, dito ka. Wag Kong excited haha. Dahil, nakakababa naman yung isang sorpresa na
Look into my So, ayan, opening gifts muna tayo. Ikaw muna, Jefferson. Buksan mo yung regalo mo. search your heart, search your soul, and when you find me there, you search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do, do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing left to hide. Take me as I am, take my life. Dahil ika-20 birthday mo, gusto ko, bawat susok ng balon, meron kang wish. Unang wish mo. Hindi. Pagtapos ka na, tsaka po. Can't help it, there's nothing I want more. Ba't nagka-20? Alam ba yun? Tangan-ano sa puta ang nasa pa. Punta 20. Pagkakas natan sa ipon mo. Nawala yung ipon mo. Yun!
You are the last man sitting. Game over. Game over. Game over. Game over. Game over. Game over. Sino panalo? Game over. Wag hahawakan na, wag hahawakan. Ay, manalo dito. So, ibibigay ko lang sa isaw nyo ni Madam Kahirin. Happy birthday sa inyong tatlo. Sana kung si Jefferson ay tatay ko sa pamangkin ko. Happy birthday sa inyo. Kay Jefferson, anak, sana mag-iingat ka lagi at talagaan mo lagi ang sarili mo kasi wala si mama sa tabi mo. Huwag masyadong pasaway ha. Makinig lagi kina lolo at lola. Ganon din kay tatay. Sana balang araw maintindihan mo kung bakit ako nandito para magtrabaho. Sabi mo noon, uwi na ako para alagaan kita. Anak, hindi pa pwede yun. Please muna anak kasi may pangarap pa. Kasi ako para sa'yo. Gusto kong mapagtapos muna kita kasi may music, gusto kong mapagtapos muna kita ng pag-aaral mo anak. Kaya sana mag-aral kang mabuti. At yan lang kasi ang alam ko kaya kong ibigay sa'yo. Anak, alagaan mo lagi si lola at lolo ha kasi matanda na sila. Huwag nang masyadong pag-baby anak kasi malaki ka na. So ayun, di ko na patatagalin. Makasabihan mo, sinesermonan na naman kita sa birthday mo. Anak, bawas-bawasan ang pagiging masungit kasi hindi bagay sa'yo ang masungit. Ingat ka lagi at sana lumaki kang may takot sa Diyos. I love you anak. Mama. Kay tatay, happy birthday sa'yo. Salamat sa inyong dalawa ni nanay sa pag-aalaga sa anak. Mag-iingat kayo lagi at alagaan nyo. Lagi ang sarili mo. I miss you and I love you. Kay Ramon,
Yung puso. Joke, best wishes sa'yo. Ingat kayo lagi. God bless. Mahal na mahal ko kayong lahat. Ano sasabihin mo kay mama? Salamat po. Salamat sa mahal. There's no love like your love, and no other. Tatay, Rita, ano sasabihin mo kay ano? Kay Ma'am Bagini? Ikaw naman po, panyo ng Ramon na. Ano ka dito? Ano masasabi mo kay tita mo? Kay tita Tilen? Thank you, tita, sa isang kulang ba? Ano ba? Ayan na. Ibinili niyo ng handa mo nyo. In behalf of Surprise mo deliver ko, we wish you all the best sa inyong tatlo. At sana lagi kayong mag-iingat para malayo tayo sa ano magpapakakan. No? Sa'yo balong, yun nga sabi ko sa'yo kanina. Sugal ka, saka na, bawasan ng pag-inom. Tatay, sana'y lagi ka pong malusog at ilayo ng Diyos sa ano magpapahamakan para maalagaan pa nga po si Balong Jefferson. So ayan, in behalf of Surprise mo deliver ko, happy birthday tatay. Kaya mo Surprise mo deliver ko. And of course, Ramona and sa'yo Jefferson, happy birthday. Sana'y na-surprise po namin kayo. So ayan, Tatay Ramona at Tatay Butog, Jefferson and Ramona, happy birthday. Surprise! So ayan guys, in behalf of Surprise mo deliver ko, sana po mag-subscribe po kayo kami at para updated po kayo sa anumang videos na ina-upload namin araw-araw. So ayan guys, thank you. God bless everyone. Look into my eyes. Yan lang. Kay tatay naman po. Sabi ko lang kay Juan, Lolo, bawasan niyo yung magiging masungit. Gusto ko palagi Juan. Kay ano naman po, kay Ramona, Ramon. Ganun din kay Abu Aya, Ramon. Lasing nanay. Magiging na Ramon. Yan, magkate, doon ka lang. Dito naman. Sige po. Jefferson, doon ka muna. Ayan. Ate, ano sasabihin mo? Take me as I am. Ayun na tayo. Kain na daw kayo.